Yo! What's up mga kaibigan? I'm back ulit mga kaibigan, no? So, sa tinagal-tagal ng panahon mga kaibigan, no? Mga araw na dumaan mga kaibigan na hindi tayo nakapag-vlog, no? So, nandito na tayo mga kaibigan. Muling nagbabalik ako mga kaibigan, no? Na ma-update ko naman kayo kung ano yung status ng buhay natin mga kaibigan, no? After my vaccination mga kaibigan. So ayun mga kaibigan, no? Shoutout sa inyo, no? So ayun, kakagaling na lang natin sa trabaho mga kaibigan. So lalabas tayo dito. Ang buhay natin mga kaibigan, no? Bahay trabaho lang tayo mga kaibigan. So ngayon nakalang ulit ang mag-isa dito sa loob ng bahay namin, no? Sa bahay na yun, upahan namin mga kaibigan. So yun mga kaibigan, no? Gagala muna ulit kayo. Gagala ulit kayo dito sa labas. Nagtarinta lang dito. Ano kaya mga kinuha nila dito, no? So yun mga kaibigan, no? Nagkanal sila doon. Dapat gagawin ko yung mga kaibigan, pero iba na yung gumawa eh. So ayun, bahala na lang sila dyan kung anong gagawin nila dyan. Kasi dito mga kaibigan, no, pag tagulan, no, tumatagos yung tubig dito mga kaibigan. Dito, lumalabas dyan yung tubig. Grabe. Tapos dito sa side ng mga kaibigan, no, nagkakaroon ng tubig yun mga kaibigan. So, sobrang lakas talaga, no. Kahit dito sa kabila namin mga kaibigan, no, tuturo ko sa inyo mga tumutulog dito. No? Dito. Mga kaibigan, tumutulog dito, banda dito, no. Lakas ng mga kaibigan tumutulog lang dito. So maliit lang naman itong kwarto na inupahan namin mga kaibigan. Ito lang. Yan hanggang dun sa labas mga kaibigan. Totoo nga lang mga kaibigan, 1,500 lang ang upa namin dyan. So, yun ang totoo mga kaibigan. Bawing-bawi kami sa tubig mga kaibigan. So yun mga kaibigan, no? hanggang dito na lang muna, no, mga kaibigan, no? So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel mga kaibigan, no? Please don't forget to subscribe my YouTube channel mga kaibigan, no? So thank you so much mga kaibigan, no? So hanggang dito na lang, no? Bye bye.